It really hurts ka muna. What's up, YouTube? I'm Dana. I'm Andrew. And we are Andrew. Okay, so what's up, guys? So, nagdito kami ulit. Nagbabalik kami and nakapag-sit down vlog tayo ngayon. So, anong meron, Besh? Ba't nakaganyan ka, Besh? May pa-Elmo ka sa Sa'yo maglalagay ng itlog sa mukha eh. Okay. So, sinabi mo na. No? Ang galing, Besh! Ang galing! Ako magsasabi nun eh. But narinig nyo siya. So, maglalagay tayo ng itlog yung puti. What? Gagamit tayo dito ng puting itlog. So, yung challenge natin for today is tongue twister! With the twist. So, maglalagay tayo ng itlog sa ating muka. So, as you all know, guys, pag naglagay tayo ng white, basta pag naglagay tayo ng itlog sa ating face, puti. magta-tighten yung ating face lock. Kasi nga, yun yung isa sa yung pang-close ng ating pores. Mga ganun. So, simulan na natin. Na-imagine nyo na ba kung paano mangyayari? Kasi pag naglagay nga tayo ng ating itlog sa ating mukha, as hindi ka makakagaling mga ganyan. Tipong buti ka sa butik-tik. Mga ganon. So, simulan natin kasi sobrang excited ko na. Okay, so nag-ready na din ako guys ng mga tongue twister natin. Merong konting English and Tagalog. So, sisimulan ko na. Maglagay ka na sa mukha mo. Sige. Lahat Pinupunasan. Katulong ka dyan ha. Konti na sa'yo, dagdagan mo naman. Nagsasabaw yung mukha ko. Kasi tuyo na yung sa akin. Tuyo na. O dinagyan Dagdagan mo. mo. O dinagyan mo. Okay na, ba't pati niig? So, mga nasa bahay dyan guys, pwede nyo gawin itong DIY na parang to tighten your pores. I-leave nyo lang siya for 15 minutes tapos makikita nyo na yung resulta. Especially dito sa main nose natin yan. For 5 pesos lang guys, meron ka ng DIY. Wow. So, anong napapansin mo babe? Medyo dumidikit na siya. Anong dumidikit? Sumisikip? Nakita nyo ba yung glowness guys? Thumbnail! Ayan, sumisikip na siya. Oh my God, nasikip na niya. Yan, so antay lang tayo ng mga 2 minutes pa and magsisimula na tayo. So medyo tuyo na siya, yung halos tuyo na siya. So bubunot na tayo, Jack and Poy tayo. Sino mauna? Jack and Poy. Ako na baba, ako na bubunot. Pagbunot mo ako, bibigit ako. Sige, pinungbunot niya ako guys. Ayan, so uulitin natin siya ng ilan? 3 times lang. O, 3 times lang. Okay, game. Yan ang sasabihin niyan tongue twister na sasabihin niya ay buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan. Sisiw. Game. Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan. Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan. Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan. Panis! Bagal? Ano mabagal? Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan. Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan. Buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan. Panis! Oh, ikaw nga, try mo nga. Baka hindi ko naman ano yan eh. O, dali, bubunot kita. O, go. Babasahin niya, uy, English besh! What? Which wristwatches are Swiss wristwatches? Mabilis ha, 3 beses besh. Which wristwatches Wait lang, wait. Swiss wristwatches? Huwag kang tatawag magbibinat. Siyempre natatawa ko eh. Which wristwatches are Swiss wristwatches? Which wristwatches are Swiss wristwatches? Huwag mo sanang tumawa. Natatawa! Tigilan mo. Ulit. Which wristwatches are Swiss wristwatches? Wala, ulit. Hindi ka alis yan hanggang di mo na ulit. Which wristwatches are Swiss wristwatches? Which wristwatches are Swiss wristwatches? Huwag kang tatawa mo. Natatawa nga ako yung gagawin ko. Banat na. Ulit. Which wristwatches are Swiss wristwatches? Which wristwatches? Ulit. Wala. Which wristwatches are Swiss wristwatches? Which wristwatches are Swiss wristwatches? Which wristwatches are Swiss wristwatches? Wala, mabagal. Hindi ako. Ang bagal.
Pwede na Ikaw yun. hindi, kasi bulol-bululan siya eh. Hindi naman talaga yung malamhaba. Palakang kabkab kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang kumakalabukab na naman. Laya, pinili niya yung mahaba. Dapat dalawa tayo dito. Dalawa. Palakang kabkab, kumakalabukab. Kumakalabukab pa lamang kumakalabukab na naman. Kakaka. Huwag kang tumatawa. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang kumakalabukab na naman. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang kumakalabukab na naman. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang kumakalabukab na naman. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalubab. Ano tinatakpan? Aray. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang kumakalabukab na naman. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang kumakalabukab na naman. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang kumakalabukab na naman. Try mo nga. Just try! Just one lang, babe. Just one. Just one. Yes. Palakang kabkab kumakalakubab, kakakalakubab pa lamang kumakalakubab, kumakalabukab na naman. Anong balakubak? Palakang kabkab kumakalabukab, palakang kabkab kumakalabukab, kakakalabukab na pala. Palakang kabkab kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang kumakalabukab na naman. Wala. Hindi ako. Next, guys. Round 2 sa kanya. Ayan. So, yung sa kanya is Minaniko ni Monico ang makina ng manika ni Monica. Ano? Hindi niya kabisado, di ba? Minaniko ni Monico ang makina ng Anong minani ko? Minekaniko. Minekaniko ni Monico ang makina ng manika ni Monica. Minikaniko ni Monico ang makina ng manika ni Monica. Minikaniko ni Monico ang makina ng manika ni Monica. Minikaniko ni Monico ang makina ng manika ni Monica. Panis. Diba? Ako na. Round 3. Ay, sisiw. Bumili ako ng bituka ng butiki sa botika. Dapat sa'yo yun. Sorry. Sino mo pang ito? Sa'yo Tawa kasi din. na tayo. Pinlapit mo na tayo. O, di ba? Pang na sa'yo dito. Bumili ako ng bituka ng butiki sa bituka. Bagal. Bumili ako ng bituka ng butiki sa botika. Bumili ako ng bituka ng butiki sa bituka. Ay, butika pala. Bumili ako ng bituka ng butiki sa botika. Ano? Bumili ako ng bituka ng butiki sa botika. Bumili ako ng bituka ng butiki sa botika. Bumili ako ng bituka ng butiki sa botika. Bagal? O, ikaw, try mo lang. Just try. Mabanta, lagi may try. Try mo lang. Wala. Eh, try mo lang, baby. Isa Lagi lang. may Isa try. lang. Try mo. Ako din mamaya. Bumili ako ng bituka ng butiki sa botika. Isa pa. Tatlo. Isa lang. Try lang eh. O, sige na. Ako na. Pipili ako. Ako pili. Para sa... Uy, ba't mo binabasa? Nalimutan na. Ba't mo binabasa? O bakit? Pakita mo. Ayan. So, ang sa kanya is 70 puting tupa. Ayusin mo ha, bawal bad words ha. Mabilis ha. Mabilis ha. Baba mo Easy. ng konti. 70 puting tupa, 70 puting tupa, 70 puting tupa. Wow! Pili ka pa. O, last na tayo. Dalawa tayo dyan. Last na Anong to. dalawa? Tingnan na. Babe, tatlo na to oh. Tatlo na tayo. Madaya ka. Okay. Oh. Ayan. Nakakapagpabagabag. O, game. Ito 5 beses to ha. So, una na ako. Nakakapagpagabag. Nakakapagpabagabag. Wow! Nakakapagpabagabag. Madaya. So, yun lang guys, yung ating tongue twister ngayon. So, nakapag-skincare tayo ngayon. So, after nitong vlog na to, or itong video na to, mag-wash na kami ng face. So, yung gagamitin nyo lang na tubig guys is yung running water na yung normal lang, Spell. di na kayo mag-spell. Wag na yung spell guys. Wag na kayo magsabon. So, i-wash nyo lang muna ito para matanggal lang yung itlog. So, meron din pala akong pag-giveaway ngayon sa aking Instagram. So, yung mga hindi pa nakapag-join, please mag-join na kayo and malapit na natin i-draw yung winner doon. So, yeah. Thank you so much for watching guys. Napakapanis ng challenge na to para sa akin. Kung bago kayo sa channel na to, please do subscribe, like, share, and comment para
Alam niyo na. So again guys, thank you for watching and we'll see you on our next video! Bye! Nakakapagbabaga ba?